Magandang gabi sa lahat. This is Faith from Pampanga. Itong first part ng kwento ko ay naganap noong di pa ako pinapanganak. Nagkwento lang sa akin ito ng mga ate ko. Ang dati daw naming bahay ay matatagpuan sa tapat ng simbahan. Yung bahay namin na dating tinirahan ay yung pang-istilo ng panahon ng mga Kastila. Ito yung mga duplex sa two-story, pero kahoy siya. Ang nanay ko ay debotong katoliko noon. Katunayan, isa siya sa mga choirs ng bahay. Segway lang, maganda talaga ang boses ng nanay ko at nagmana lahat sa kanya yung mga kapatid ko. Pwera lang kami ng ate Donna ko. May ka-duplex daw kami noon na sugarol ang inang ng tahanan. Ito ang dahilan kung bakit lagi nag-aaway sila mag-asawa. May ingi sila at palagi na lang nagmumurahan. Hindi naman kami mga chismosa, kasunding-ding na sawali lang ang pagitan namin kaya lahat ng sigawan nila narinig ng pamilya namin. Kaya talagang nabubulaho ang mga magulang ko at mga kapatid ko noon. Ang sugal ng ina sa kabilang bahay ay baraha na tinatawag na kwaho. Ewan ko kung anong tawag dun sa Tagalog. Nung panahon na yon, meron akong kapatid na sakitin na siyang ikalabing tatlo sa amin. Ang nanay ko rin ay kasalukuyang buntis sa akin noon. Kwento sa akin ng mga ate ko, may mga nakikita daw silang kababalaghan sa paligid pagsapit ang takip silim. Di lang daw sa bahay namin, kundi saan-saan pa na malapit doon. Yung sabi pa ng ate ko, kapag may namatay daw na baby sa mga kabaryo namin, kaugalian na sa likod ng simbahang katoliko ito binabaon. Kaya sa simbahan na yun, usap-usapan na marami nagbumultong mga bata. Minsan, may narinig silang mga uha ng baby sa madaling araw. Isang gabi, hindi kaagad nakauwi ang isa kong kuya. Siya yung pangalawa sa panganay. Nagkatrabaho na siya noon sa Bulacan at taga doon din yung napangasawa niya. Isa siyang inhinyero. Dumalaw lang siya sa amin upang maghatid ng pera kay nanay. Galing pa siya sa isang kaibigan niya noon. Late na nung maisipan niyang umuwi. Malapit siya sa amin nang may nakita siyang malaking bagay na nasa bubong namin. Tinitigan niya ito ng mabuti at namasdan niya na ito'y hugis tao na nakayuko. Habang papalapit siya, lalong luminaw ng tuluyan ang paningin niya. Napatunayan niya na tao nga ito na nakayuko sa bubuongan namin. Sumigaw ng malakas na, "Hoy!" yung kuya ko at tumakbo papalapit sa bahay namin. Dumingon sa kanya yung tao na nasa bubong at laking gulat ni kuya nung naging ibon nito bigla at lumipad papalayo. Dahil dito, labis na nag-alala sila sa bahay dahil buntis si nanay sa akin at malamang aswang yung nakita ni kuya. Saka dahil nga sakitin din yung isang kapatid ko, baka siya rin yung pinupuntirian ng aswang. Minsan naman ang isang ate ko, naiihi ng 10 oras ng gabi. Tatayo na sana siya na may marinig siyang naglalakad ng mabigat sa daan na tunog na kinakaladkad na kadena. Dahil sa labis na paghihilakot, hindi na si ate lumabas at napaihi na lamang sa shorts. Basa pati kumot. Ay! Kinabukasan, syempre nasisal siya ni nanay. Kaya pinagtapat ni ate na may narinig kasi siyang mga kinakaladkad na kadena sa daan, kaya hindi siya nakalabas. Sumabat ang tatay ko, yun daw si Don Ramon. Isa itong tao na sobrang yaman nung nabubuhay pa siya. Lagi daw nagpaparamdam yun. Si Don Ramon ay isang Kastila na may tirahan na mataas sa may dulo ng barangay namin. Ang nanay ko naman ay lubhang nababahala para sa mga kapatid ko dahil sa mga nakikitang kababalaghan at nadidinig nila. Lalo na para sa akin na nasa sinapupunan pa lang niya. Kaya napagkasunduan nila nanay at tatay
na humanap na gusto makipagpalitan ng bahay. Makalipas ang isang linggo, kumalat ang balita na nakikipagpalit nga kami ng bahay. Nakarating yun sa pinsan ng tatay ko, si Tito Felix at Tita Talia. Dalawang kanto lang ang layo nila sa amin na kanilang tirahan at mga 10 bahay ang pagitan. Nagkasundo sila ng mga magulang ko na magpalitan nga ng bahay. Wala nang marami pang salisalita. Total, pareho lang naman ang disenyo ng bahay at pareho din ang laki ng bakuran. Agad na pumayag ang mga magulang ko. Ang mahalaga, makaalis na kami sa bahay namin. Isa pa, nakakabigat daw kasi sa buhay yung puro na lang mga negatibo yung naririnig. Dahil nga yung katabing bahay namin, lagi nag-aaway dahil sa sigurol na ina. Hanggang sa nakalipat na yung mga magulang ko at mga kapatid sa bahay nila Tito Felix at Tita Talia. Hindi naman nagtagal, may mga nakaklose yung nanay ko sa mga taga malapit sa amin. Binahagi kay nanay ng isang kakilala ang salita ng Diyos at doon ang nagsimulang naging born again Christians yung pamilya ko. Kaya nang pinanganak ako, born again na sila at doon na ako pinalaki. Pero ilang gabi pa lang ang nakakalipas mula nung lumipas sila nanay doon sa bahay, nadiskubre na niya kung bakit nakipagpalitan ng bahay yung pinsan ng tatay ko. Segway lang ulit. Ngayon, nakabase na sa Guam yung buong pamilya nila Tito Felix at Tita Talia. Anyway, may narinig na iyak ng bata sila nanay dun sa bahay. Isang beses pa, may nakitang sanggol na umiiyak sa puno ng makabuhay. Ang puno ng makabuhay ay tinuturing na pampalaglag daw ng bata. Isang tanghali naman, biglang kinilabutan si nanay habang siya nagsasampay sa tapat ng punong santol. Kasi parang may nakatingin daw sa kanya at sumisitsit. Nagpalingalingan naman si nanay, wala naman tao sa paligid. Ang puno ng santol ay sa kapitbahay namin, pero nakalabas ang ilang sanga sa bakuran namin. Mayabong ang punong ito. Siguro explain ko lang ang pagkakasunod ng mga puno sa bakuran na nakapagitan sa amin. Dalawang bayabas ang sa makabilang bahay, patras sa likod. Kay mito sa kanila, kay mito sa amin. Nyog sa amin, santol sa kanila. Kay mito sa kanila, nyog sa amin. Balingbing sa amin, kay mito sa kanila. Makabuhay sa amin, na maraming humihingi sa mga kapitbahay. Pakiling sa amin, na ito yung may mga dahon na parang steel wool. Sampalok sa kanila na ang lagunan dahon at palaging maraming bunga. Ang pangalan pala na kapitbahay namin na nakatira sa kabilang bahay ay Aling Esti. Isa itong malditang babae na palagi nakaismid at pailalim tumingin. Nasa Saudi pala ang asawa nito, kaya ganun na lang kayabang. Sa bahay namin na yun, doon na ako lumaki at nagkaisip. Tuwing umaga, palaging masukal sa bakuran dahil marami ang mga puno. Nagkasabay na magwalis ang nanay ko at si Aling Esti isang umaga. Kinuwento ni Aling Esti sa nanay ko na may multo nga sa tapat nilang bahay na walang nakatira. Patay na yung may-ari ng bahay na yun. Kaya daw tuwing gabi, hindi na sila lumalabas. Kaya kahit tumipat na sila nanay, mukhang hindi nila matatakasan ang mga kababalaghan. Lumipas pa ang panahon, lumaki na ako at nag-aaral na sa paaralan. Grade 1 na ako nito nung mangyaring susunod kong kwento. Isang gabi, sumakitan siya ng ate ko. Eh yung palikuran namin ay sa likod pa at nakahiwalay sa bahay, kaya nagpasama sa akin si ate. Malalim na yung gabi at maliwanag ang buwan. Nasa labas lamang ako, hinihintay ko si ate habang kumakain ako ng balimbing na pinitas ko lang sa puno.
Habang nagbabawas ang ate ko, kinakausap niya ako dahil takot siya na baka iwan ko daw siya. Habang kumakain ako ng balimbing, kumakanta ako ng kanta namin sa school, isang Kapampangan song. Uyana, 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 uyana. Uyana in papel, sula-sula, puya sa lauran mi, maring puta mana, puya. Uyana, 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 uyana. Uyana pangutang-utang menong kenu, ya ibat-ibat, ya kampeping kasal na labukas. Sa mga hindi nakakaintindi na Kapampangan, ang ibig sabihin nun, hayan na yung papel, palipad-lipad, sahurin mo maring baka mahulog. Pagtanong-tanong mo kung kanino galing, galing kay Peping na ikakasal na bukas. Inaaksyon ko pa nga yung kanta at nung aktong sasahurin ko kunwari yung papel sa taas, syempre nakatingala ako. May nakita akong ilaw at sa taas ng puno ng sampalok ito nang galing. Tumigil ako sa pagkanta. Ang ate ko naman, biglang tinatawag ako. Sumagot lang ako ng, "Oh," para sabihin na nandun pa ako. Pinakatitigan ko niyang mabuti yung ilaw at nagliwanag pa yun lalo. Nakita ko na rin sa wakas ang isang napakaitim na tao na bubuga ng usok at nakatitig din sa akin. Nagsalita akong nanginginig yung baba ko sa takot. Ate, may naninigarilyo ba sa taas ng puno ng sampalok? Ha? Eh bakit naman umakyat pa sa puno? Sabi naman niya. Ewan ko, nakita ko mahaba yung buhok. At diniscribe ko pa sa kanya. Nang walang ano-ano, lumabas yung ate ko sa palikuran habang tinataas yung kanyang shorts. Tumatakbo siya. Hindi ko alam kung nakapaghugas na ba siya noon. Basta niyaya niya na akong pumasok. Agad kami nagtakip ng kumot dun sa kwarto. Nakatulog naman ako kaagad noon at sinabi ni ate kinabukasan kay tatay na may kapre nga dun sa likod, doon sa may sampalok. Mula noon, hindi na kami kumakain ng marami sa gabi para maiwasan ang pagsakit ng tiyan. So yun, nalaman namin ang mga dahilan kung bakit nakapagpalit sila Tito Felix. Marahil, nalaman din nila yung naming dahilan sa unang gabi pa lang nila doon. Sadyang marami mga nagpaparamdam sa baryong yun. Ang kwento ko naman sa susunod ay isang confession that prayers really work. Thank you for listening. Ito po muli si Faith na mula sa Pampanga. Naniniwala ba kayo sa mga manggagamot? O ika nga nila, albularyo daw? First time ko mag-post ng story dito, kaya sana mapansin niyo ako. Ako ay 12 years old pa lamang nung sinasama ako ng mama ko sa kanyang paggagamot. May naging customer siya na principal sa isang school sa aming probinsya. Taga Bicol po pala kami. Pinuntahan ng principal yung mama ko sa amin. "De Diyosa, patawas naman kami. Hindi namin maintindihan kung bakit namatay yung tatay ko. Naubos na ubos yung dugo. Lalabas na sana siya sa ospital kinabukasan. Pero nagulat kami na bigla siyang namatay." "Sino ba yung pinag-iiwanan niyo sa tatay niyo?" Tanong ni mama. "Isa sa mga kusinera namin na 17 years old." Sagot sa kanya ng principal. Nanahimik saglit si mama matapos ay sinabi niyang, "May aswang kayong kasama. Yun mismo yung pinagkakatiwalaan niyong magbantay." Hindi kagad naniwala yung principal. "Ha? Paano mangyayari yun? Matagal na namin kasama ito sa bahay." Gulat na sagot sa kanya ng principal. Ang sabi naman ni mama, "Kaya kong patunayan yung sinasabi ko. Sumunod ka lang sa sasabihin ko." Nag-usap na nga sila. Nagpa-set up si mama ng kasiyahan
para sa lahat ng mga tauhan ng prinsipal. Pagkatapos, ang bili ni Mama, patulugin daw yung mga tauhan ng maaga. Ito na ngayon nangyari. Pagpatak ng 12 ng gabi, agad kami nagpunta sa bahay ng prinsipal. Tulog na ang lahat. Nagsimula na si Mama magpausok ng kamangyan, insenso, at may parang bato siyang nilagay doon. Pinausukan niya ang lahat ng parte ng bahay at pinagbubuksan ang bawat kwarto. Pagbukas namin ng isang kwarto, yung kusinera na 17 years old ay talon-talon sa higaan niya. Tila ba nagwawala ito? Lumayos kayo! Ilayo yung kusya tusok! Sigaw ng kusinera na ibang-iba na yung boses. Habang naamoy niya ito, unang beses ko makakita na mula tao, nag-iiba siya ng anyo, naging pusa, aso, at baboy. Natakot na kami hanggang sa hinawakan ni Mama yung singit nito at may nakuha itong maliit na bote na parang may butiki sa loob at meron langis. Ibalik mo yan! Yan ang pinagagalingan na aking lakas! Sigaw ng aswang. Alam ko, kapag nawala ito, mamamatay ka. Sagot ni Mama. Tama na yan ang lolo ko. Pakiusap. Gusto ko lang mabuhay. Hindi kami mabubuhay kapag hindi kami nakakatikip ng dugo ng tao. Pagmamakaawa ng aswang. Pero hindi siya pinakinggan ni Mama. Agad na umalis doon si Mama at sinira ang lanahan. Hindi nagtagal, biglang namatay na lang yung aswang. Kaya doon na natapos yung problema ng prinsipal. Pasensya na kayo sa maikli kong kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Ang inyong lingkod, Kim. Simula na magtrabaho ako sa call center, maging ang natural body clock ko ay naguluhan na rin sa tamang oras at araw. Pauwi na ako ng umaga, samantalang ang iba naman ay kagigising lang at bago pa lang naghahanda para magtrabaho. Tuwing day off ko, ang kama ko ang bago kong best friend. Sinubukan ng mga magulang ko na suportahan ako sa pinapasukan kong trabaho. Subalit tumaan ang mga araw, maging sila, nag-aalala na rin at nagdadalawang isip sa aking career choice. Dumating ang Agosto, ang habagat season. Ito yung mga panahon na sa opisina ako natutulog ng ilang araw, makaligtas lang sa baha. Tulad ng dati, dumating ang tag-ulan sa buwan ng Agosto. Hindi ito unusual torrential rain dahil halat yata ng ulan sa langit, binuhos na. Naiwan ako sa Ortigas, hawak lang ang isang payong na proven namang useless sa mga panahong ganun. Nakagresibo ang ulan. Ilang oras na rin ako naghihintay sa kalye para makauwi na sa kainta. Pero walang nagsasakay sa lahat ng uri ng transportasyon. Kung meron man, puno naman. Isang taxi, Innova model, ang huminto sa harapan ko at ng iba pang mga pasahero nag-aabang. Ang driver ay may kasamang babaeng may kalong na tatlong gulang na batang lalaking natutulog. Na makasakay na kami, hindi niya kami siningil. Pilit kami nagbabayad, pero hindi niya yung tinanggap. Nakakapagtaka dahil yung kotseng panlimahan lang ay tila naging clown car kung saan nagfit kaming 14 na pasahero. Ang sabi ng babae, may na-experience sila last year na bumaha at halos hindi sila makausad. Sa kakakwento niya, nagdulot ito ng pag-alala at kabal sa ilan. Kaya inadjust na lang nila ang kanilang mga earphones at ang iba, pinilit na lang makatulog. Habang tumatagal, tumataas din ang tubig sa highway. Ang ibang motorista, huminto na lang sa tabi at hinintay na lang na humupa ang tubig habang ang iba naman ay naghanap ng ibang madadaanan. Hindi tulad ng ibang mga sasakyan, ang kotse namin ay nag-glide lang sa tubig. Sabi ng driver, ang sasakyan nila ay pwedeng dumaan sa 2 to 3 feet na lalim ng tubig.
Ilang sandali pa, inabot na rin kami ng traffic. Habang nasa kalagitnaan kami ng mahabang traffic, ang driver at ang babaeng kasama niya ay nagkukwentuhan tungkol sa mga nagdaang bagyo at kung paano ito nakaapekto sa kanila. Maya-maya, isang lalaki ang biglang kumatok sa bintana at nagtanong kung may bakante pa. Sumenyas naman ang babae na wala ng pwesto. Sa may auto mall naman, may babaeng kumakatok sa pinto habang nakastop. Biglang umatras nang nasilip niya ang bintana. Nagtaka ako kung ano ang problema. Halos mawala ng kulay ang pisngi nito sa mukha. Inisip ko, baka naman nagtataka siya sa dami namin sa loob. Makalipas ang ilang minuto, muli nang gumalaw ang sasakyan namin. Patuloy pa rin tumataas ang baha dahil sa patuloy na pag-ulan. Nakakapagtaka na yung batang kalong ng babae. Tulog na tulog pa rin kahit na kwento ng kwento yung babae na medyo may kalakasan ng boses. Nang marating namin yung junction, naabot na ng tubig baha ang pintuan ng taxi. Pumasok na rin sa loob ng sasakyan, subalit maayos pa rin umaandar yung makina ng taxi. Nang mga oras na yun, nakakaramdam na ako ng kaba dahil sa oras na tumaas pa ang tubig, hindi malayong tangayin nito ang aming sinasakyan. Matinding pagdarasal ang ginawa ko ng mga oras na yun. Huwag lang kaming mapahamak. Subalit lubhang nakakapagtaka ang dalawa naming kasama dahil patuloy pa rin silang nagkukwentuhan na tila wala lang sa kanila yung mga nangyayari. May isang pasahero na nga nagtanong kung bakit hindi sila kinakabahan pero hindi nila yung pinansin. Ayon sa kanila, mag-relaxan daw kami at ang pinakamaganda raw na gawin namin ay matulog na lamang habang mabagal ang usad ng traffic. Total pauwi na rin naman daw kami. Lahat kami nilalabanan ng bigat ng mga mata namin dahil sa antok. Karamihan sa amin ay nakatulog na rin kaya naman lahat ay nanatili pa rin gising. Upang hindi makatulog, nilakasan ko na lang yung radyo na kasalukuyan nakakabit sa earphones ko. May kumakalabit sa akin pasahero at tinanong kung nasaan na kami. Hindi na kasi maninag yung daan dahil sa lakas ng ulan. Sabi ko, kakadaan lang namin sa junction at marahil ipapasok na kami ng kainta. Ang sabi naman ng pasahero, yung village nila ay nasa bukana lang ng kainta. Pilit niyang sinisilip yung labas. Pilit na pinabubuksan sa akin yung bintana. At dahil sa nakulitan na ako, pinayagan ko na siya. Laking gulat niya na ang tubig sa labas ay abot na hanggang sa kalahati ng sasakyan. Pero umaandar pa rin kami at kalalagpas pa lang namin ang park place. Ilang sanglit lang, tinanong ko yung driver kung nasa na kami. Sabi niya, nasa kainta na raw. Parang nakukulitan na rin sa mga pasahero. Isang pasaherong pumara, pero sabi ng driver, hindi siya makakatigil kaagad dahil nga sa taas ng tubig. Sa kabila nito, nag-insist pa rin siya na ibaba siya. Pilit siyang lumabas ng pinto, pero bigla siyang pinigilan ng isa ring lalaking pasahero. Nasa gitna pala kami ng ilog. Tinulungan namin lahat ang mga babae, subalit pilit kami tinatangay ng agos ng tubig. Samantala, ang driver naman ay sumisigaw na kailangan namin umusog dahil nahihirapan siyang imanobra yung sasakyan papunta sa mababaw na bahagi. Yung iba, nagyakapan na. Wala kami magawa kung hindi magdasal na lamang. Lumipas ang ilang minuto at naramdaman ko na ang tubig sa kalahati ng aking katawan. Pinikit ko na lang yung aking mga mata at nagdasal ng taimtim. Hanggang sa may narinig akong sumisigaw at nagising ako. Panaginip lang pala. Nanipungatan ako. Ang driver at ang kanyang asawa ay nag-uusap pa rin tungkol sa kung ano-anong mga bagay. Ang iba'y nakatulog na, samantalang ang iba naman ay nag-text lang. Sa puntong iyon, nagsimula na akong mag-alala. Hindi na namin masyadong maaninag yung labas ng sasakyan. Maya-maya, pumara na yung isang babae sa likuran ko
dahil nasa village na raw nila kami. Bilang tugon, sinabi naman ng driver na hindi na niya matatabi yung sasakyan, kaya ihinto na lang niya sa ito sa gitna. Lumabas naman sa sasakyan yung babae at nakitang hanggang tuhod na yung tubig baha. Matapos ang ilang saglit, dalawa pang pasahero ang bumaba at ang iba naman ay malapit na sa bayan bumaba. Hanggang sa dalawa na lang kaming natira. Lumipat ang lalaking pasahero sa tabi ko at makalipas ng 10 minuto, sinabi niya na bababa na rin siya. Humina na ang ulan. Hindi rin tumaas pa ang bahang hanggang tuhod. Nang malapit na ako sa bababaang kong kalye, marami na ang mga nasa labas at nakatitig lang sa akin habang bumababa ako ng taxi. Takan-takan silang lahat kung paano ako nakauwi. Gayun ang tubig sa Ortigas ay hanggang leeg at sa amin naman ay hanggang tuhod. Napaka-imposible raw na makabiyahe pa ang mga sasakyan. Sabi ko sa kanila, magaling yung taxi driver na nasakyan ko dahil para kami nasa speedboat sa gitna ng baha. Pag-uwi ko, pinagtimpla ako ng nanay ko ng kape at pinaghanda ng almusal. Laking gulat ko nang marinig ko sa radyo na maraming bahay ang inanod at karamihan sa mga residente ay nag-evacuate. Walang kuryente ng mga oras na yon, kaya radyo lang nagsisilbi namin tagasagap ng balita. Ayon sa balita, isang taxi na may plate number na UAR673 ang tinangay ng malakas na agos, samantalang ang iba naman ay nanatili lang sa highway. Napasok ako sa paghigop ng kape nang marinig ko yun. Yun kasi yung taxi na nasakyan ko. Ayon pa sa balita, ang pamilya ng driver kasama nitong inanod at nasawi. Sinabi ko sa nanay ko ang mga nangyari sa amin. Umupo sa tabi ko yung nanay ko at hinawakan ako sa braso. Baka daw dedicated sa trabaho yung driver at gusto niyang maihatid yung mga pasahero sa kani-kanilang mga bahay dahil marahil na sa ganitong paraan, makaligtas siya ng mga tao dahil hindi niya niligtas ang kanyang pamilya sa baha. Naalala ko tuloy yung isang pasahero na pinapara kami sa daan. Hindi siya pumapara para sumakay, pero nakita niya siguro na wala kaming driver. O nakita niya na ito yung multo pala. Pati ang mga kwento ng kanyang asawa ay paulit-ulit lang. Ang kanila palang huling sandali ang kanyang nilalathala. Pinikit ko ang mga mata ko at nabigkas ang dasal para sa driver at sa pamilya nito para sa kanilang kapayapaan. Hello Spooky Dolls, good evening. Before anything else, gusto ko sana batiin lahat ng mga OFW at mga Filipino immigrants, pati na rin po yung mga Pinoy na tulad ko na nandito po sa Pilipinas, at yung mga tagibang dimensyon at tagibang mundo na tumatangkilik at sumusuporta po sa Dollsandspooks. I hope that you're all doing well. Okay, so ito na nga po yung panibago po nating series or set ng kwento na aking pong binasa. So ito po mga kwentong ito ay mula po sa Spookify. Okay, so yung pong isang kwento po dito, kung mga avid listeners po kayo ng mga live streams, mapapansin siguro ninyo na nabasa ko na nga po ito dun sa isang live stream. Yung pong, ayun nga yung sa Pampanga po, yung pong nagpalitan po sila ng bahay. Okay, naganda po kasi ako dun sa kwentong yun, kaya feeling ko po, maganda po na mailagay ko po siya sa isang separate na video. Since alam ko naman po kasi na hindi naman po lahat yung nakakapakinig po ng live stream. So, ayan, para po sa mga hindi po nakapakinig ng live stream, ayan po yung kwento na talagang nagustuhan ko nga po dun sa binasa ko nga po sa isang live stream po natin. And then all the rest, okay, so yun po. So, hindi ko pa po siya nababasa dito sa ating channel. So, I hope na nagustuhan po ninyo. Okay, so before po natin i-discuss yung mga kwento, let me go ahead and greet yung po mga members po ng ating channel. Rica Ayrakel Santos, si Brian Achenza, Adeline Banok, Burns A, Savannah Marsan, Django 123 at Sweet Lady Centeno. So thank you po talaga sa inyo, sa inyong pong patuloy na pagsuporta dito sa Dollsandspooks. Sana po ay huwag po kayo magsawa na sumuporta po sa akin at sa lahat po ng aking ginagawa para sa ating channel. So maraming maraming salamat po. Siyempre, hindi po pwedeng hindi pwedeng batiin ang ating po mga minamahal naman po na loyal listeners ng Dollsandspooks na sila Marite Suzuki, Angelo Abiso, Benji Unerba,
Jan Palisok, Chinaling Lingkuran, Manilin Kumike, si Brylene Arenas, si Leonor Neville, Tita Smart B, Tita Lewild Berry, Mami Mercedes Catuanco, Ate Maria Georgievich, Aunt Beth Pulido, Tita Josephine Atilio, si Tita Florencia de Guzman, si Kuya Jordan Aguinaldo, si Injury Melvin Montes, si Kuya Benhur Dudlum, si April Grixty, Ori Rex, si ako si Asi, si Dara Embleton, si Nyara Dreydin, si Felipe Prado, okay, si Mark Angelo Garcia, Carlo Doliente, Jamil Charles Escobar, okay, si Rance Francisco, Raigel Lumpayaw, Drewy Tumalon, Rain Gabino, Rinsky Hoyle, Timothy James, si Crazy Pal TV, si Dwayne Paul, Nestor J. Condino, si Newt Aisaa, Carmelita Pascua, at saka po si Aris Girl Perez. So thank you po talaga sa inyo sa patuloy yung pong pakikinig sa mga videos na aking pong pinapublish dito sa ating channel. Okay, so gawin na po natin yung maliitling discussion lang naman po dun sa aking mga nabasang kwento. So yung sa unang kwento po, okay, tungkol nga po ito dun sa kanyang experience sa kanilang lugar sa Pampanga na, okay, sana nabanggit niya po kung saan po mismo sa Pampanga ito naganap. Kasi nga po, wala, gusto ko lang pumunta dun, okay. So I wish na ganun po yung tirahan ko, okay, ganun po yung bayan kung saan po ako nakatira, kung saan ako lumaki, ganyan. Na maraming mga nagpaparamdam, mga maraming kakababalaghan na nangyayari. Kasi ako talaga, alamin naman ako, diba? Matagal ko na talagang pangarap na maka-experience po ng mga ganyan. Kasi, although may experience din naman ako sa multo, ganyan, pero hindi naman po siya talagang totally nakakatakot. O yung masyadong matagal, o hindi siya madalas nangyayari, ganyan. So, gusto ko po talaga maka-experience. Okay, so sana balang araw makapunta nga po ako sa isang lugar na makaka-experience po talaga ako din. Siyempre, ikakwento ko agad sa inyo kapag meron na. Okay, then yun nga, kakaiba sa akin yung konsepto na nagpalitan lang sila ng bahay kasi parang hindi yata uso yung ganun ngayon na palit na tayo ng bahay kasi paano yung titulo? O ganun-ganun na lang ba yung kasimple na okay, sa'yo na yung bahay natin, sa'yo na yung akin na yung bahay mo, okay, then that's it, walang sali-salita na ganun-ganun lang. Siyempre, di ba may mga legal proceedings pa yan na kaya siya magka-transfer ng title and all, so I don't know. Pero ako talaga, gusto ko talaga yung ganong klaseng lugar, okay? Kung ako naman, okay, linawin ko lang, ako ay city person talaga ako. Ako po yung tipo na gusto ko po talagang tumira dito sa Manila, ganyan. Lumaki sa ako sa Manila, so talagang Manilenyo talaga ako. Pero, from time to time, gusto ko rin naman po ma-experience yung provincial life. Siguro bakasyon, ganyan. Mga kahit siguro isa o dalawang linggo, ganyan. And then yun, okay, after that, so pwede na akong bumalik dito sa Manila. Ayun lang po. So, gusto ko talaga ma-experience yung ganitong klaseng buhay. Okay? And then, yung sa second story naman, so, ito po yung typical na aswang na kwento. Pero, dito naman, sa perspective po ng isang anak na manggagamot. Okay? So, ayan, ganun kagaling yung ibang mga manggagamot talaga na nalalaman nila kaagad kung ano yung punot dulo ng lahat, kung bakit nangyari ito. So, dito nalaman kaagad ng nanay ng sender na aswang nga yung gumawa noon. Although, ngayon lang ako nakarinig na aswang na sinipsip lang yung dugo at hindi kinain mismo yung tao. Okay, so maaari siguro dala ng pangangailangan para siguro hindi siya mabisto, sinipsip na lang niya yung dugo imbis na kainin. Kasi nga, baka nakala niya na hindi mapapansin na sinipsip na lang yung dugo kaya namatay. Pero, again, okay, although naawa ako sa kanya, diba? Naawa naman ako dun sa aswang na yun dahil gusto nga rin niya mabuhay. Pero, syempre, nakaka-perwisyo kasi siya kasi imbis na nabuhay pa yung tatay nung principal, ayun, namatay na tuloy dahil nga sinipsip niya yung dugo. So, ayun, kung ganun siya na namimirwisyo siya, so, pasensyahan, ganyan ang nangyayari tuloy. Bago po natin pagpatuloy po yung discussion, again, iniimbitahan ko po kayo na bumili po ng mga meat products po kay Kuya Pedong's Pulutan and Frozen Food. So, pwede po silang mag-deliver sa inyo. Pwede po kayong kumontak sa kanya sa 0907-723-5075 at 0967-805-1068. Okay, pwede rin kayo mag-message po sa kanya sa Facebook. Naka-flash po ngayon sa screen yung po kanyang Facebook link, okay?
So, na-order ko po sa kanya yung pong Jolly Hot Dog. Okay, so, ang sarap-sarap po nun. Talagang masasabi ko na very similar po talaga siya doon po sa Jolly Hot Dog po na binibenta po dun sa Jollibee. And then, tatry ko rin po yung Longa Dog. Okay, then yung Tapa. Then, bumili rin po ako sa kanya yung pong Tocino. So, masarap po talaga. Okay, natikman ko yung pong Jolly Hot Dog. So, I really recommend that. Okay, then meron din po siya mga binibenda po dito, yung mga sa shrimp, okay, then meron din po yung sa pusit, yung calamares, okay, ganyan. So, marami po. So, may mga pampulutan, pwede rin po yung samyupsal, ganyan. Kaya po kung balak po ninyo na bumili ng mga pang-almusal, pang-hatanghalian, o kaya pang-nochebena na, text na lang po kayo niya sa mga numbers po na nasa screen ngayon. Okay, then doon naman sa last story. So, ito naman po yung mga... napapansin ko kasi parang puro aswang na lang talaga yung aking nababasa dito sa mga yung recorded po na video. So gusto ko po talagang samahan naman po siya ng mga kwento na hindi naman po totally tungkol sa aswang. At ito na nga po yung isang kwento doon, yung about po sa isang call center agent na sobrang nakarelate ako kasi for how many years, okay, for so long, talaga nagtrabaho po ako bilang isang call center agent. At naranasan ko na rin po yan nung panahon ng Undoy, Diyos ko. Ang hirap po kaya makauwi dito kasi taga Las Piñas po ako, 'di ba? Alam naman po 'yun ng karamihan. And then umuwi po ako mula Las Piñas papuntang umuwi po ako galing ng Ortigas. Nagtrabaho din po ako sa Ortigas. Naranasan ko 'yan, okay? Undoy yata 'yun, hindi ako nagkakamali na ayun, Diyos ko, sumakay ako talaga ng truck ng army, okay? Buti na lang may libreng sakay hanggang Baclaran. From Baclaran yun, pahala ka na. Okay, first time in my life na sumabit ako sa jeep. Kasi wala eh, talagang either matutulog ako sa lansangan o ayun, okay, gagawin ko yun. So, hindi naman na ganong kalayo yung aking pinagsabitan. Okay, and then yun, nakasakay din naman ako sa loob kaagad. And then yun, pagdating ko dito sa amin, nagkalat yung mga debris, ang dami-dami mga nahulog na o nabuwal na mga puno, walang kailaw-ilaw. So, naglakad ako na tipong ang dilim-dilim. Buti na lang medyo naaninag ko pa. Pero, di ba, imagine. Parang Silent Hill ang dating ko doon. Pero, ayun nga. So, anyway, babalik tayo sa kwento. Nakaka-touch talaga tong kwentong ito. So, kasi yung ibang mga kaluluwa, di ba, pag namatay sila na medyo untimely, medyo kakaiba yung kanilang kinamatay dahil nga sakosakuna or something. Parang yung iba gusto maghiganti, gusto nilang makapagdamay ng ibang tao. Pero ito mabait yung driver at saka yung kanyang mag-ina. Okay, gusto nila na makaligtas ng ibang tao. Ayaw na nilang sapitin yung sinapit nila, okay, ng ibang tao. Na dapat naman talaga ganun. Hindi yung tipong, okay, bitter ako, galit ako sa ibang mga nabubuhay. Bakit kayo nabuhay? Ako hindi. So, papatayin ko rin kayo. So, no, dapat mo ganun ang mentality. Kasi syempre, patay ka na. So, might as well, kung makakagawa ka ng kabutihan sa kapwa, di parang indulgence yun. Okay, so good shot ka, okay, kumbaga sa langit. Okay, so parang okay, nakatulong ka, so langit ka, okay. Ay, kung ikaw yung namimirwisyo ka nga, okay, gumagawa ka ng kasamaan sa kapwa mo, di malamang, huwag ka na mag-expect mapupunta ka ng langit. So, impyerno dati ang hulog mo, okay. So, ayun ang masasabi ko regarding dyan. At tama yon, magdasal ka, tsaka siguro ko pag ganyan talaga, kung sa totoong, kunyari mangyari man sa inyo yon, na yun nga, umuabaha, ganyan, o umuabagyo, matatili na lang kayo dun sa kanilang o sa inyong office, okay? So, kung saan kayo ligtas, wag na po kayo magpumilit po na umuwi. Kasi po, kapag nagpumilit po kayo, katulad niyan, edi baka mapahamak nga lang kayo. Okay, imbes na sa pagdanais yung makauwi, dahil gusto yung makasama yung pamilya ninyo, okay, na kung tutusin, ano bang magagawa ninyo kapag nadoon kayo, wala rin naman, unless isa kayong, yung... kaya ninyong isa. I mean, you know what I mean? Kasi yung iba kasi parang concerned lang na ano na kaya yung nangyari sa pamilya ko? Ganyan. Eh kung tutuusin, parang pag pumunta ka doon, pinilit mong pumunta doon sa bahay ninyo o kung ano, umuwi, baka mapapahama ka lang at saka kung sakali man na bumabahaman doon, I would assume na, they would have the common sense na umalis nga doon sa lugar nila, di ba? Na umalis doon sa bahay, di humanap ng mas mataas na lugar, mag-evacuate. Hindi yung tipong, hindi tayo aris dito kasi ganyan, bahay natin to, kahit na talagang bumabaha na, pumapasok na yung tubig. Okay, so mas mabuti na iwanan mo na yan kasi, again, ang buhay, hindi napapalitan ng mga gamit, napapalitan po yan. Yes, mahirap pong magsimula ulit, pero at least, diba, kung buhay ka naman, di makakapagtrabaho ka, mapupundar mo ulit yung mga na walang gamit sa'yo, diba?
So, yun lang po yung masasabi ko about yan. So, please, kung di pa po kayo subscribe dito sa ating channel, ano pang hinihintay nyo, subscribe na po kayo. Pakiclick po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng happenings dito sa ating channel. Pakibigyan po ako ng thumbs up. At pakishare po ito sa inyong paboritong social media like Twitter, Tumblr, and Facebook. Okay, yun lamang po. So, thank you so much for listening and watching. Take care always and God bless. Stay fabulous and spooky, spooky dolls. Bye-bye! Bye-bye! Meron ka bang spooky story na gusto mong i-share? Kung ganun, ipadala mo na yan sa dollsandspooks@gmail.com. Huwag din kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at i-share ang video. Kung hindi, pupuntahan kita sa bahay mo.